Hello guys, good morning, good morning, good morning. So yan, ang aga kong nagising dahil ngayon ay Thursday, Palengke Day. At ayan nga po ang ating napagtripan gawin mga kasari, ang mag-defrost nitong ating chest freezer. Ayan mga kasari, grabe. So ito yung iba kong mga hotdog, nirepa ko na rin siya habang pinapalambot ko yung yelo doon kanina. So guys, madali lang naman mag-defrost nitong chest freezer na to. So aantayin mo lang na bumitaw yung yelo. Sobrang kapal na po kasi at saka medyo naglahok-lahok na dito. Yun po, pagka naman po bumitaw na yung yelo, makapal po yung matutog ka na. Madali na po siya. So tamang-tama mga kasari, ito yung aking ref, dito yung banyo ko. So shoot ko lang ng shoot dun yung mga yelo. O di po ba, ang hirap lang mga kasari dito sa ganitong klaseng freezer ay ang sakit-sakit po sa likod kapag dumudukwang po tayo dun sa ilalim. So mga kasari, ang akin namang ginagawa dyan ay kapag kinukuha ko na yung mga yelong naglaglagan doon, ay ang aking ginagawa ay dinadaspan ko. Opo mga kasari, dinadaspan ko yung mga yelo para naman yung aking likod hindi masyadong ganun kasakit mga kasari. So pasisingawin ko lang yan ng konti para naman mawala yung amoy mga kasari. And then after nun, maya lang ipapatasin ko na yung aking mga frozen. So dahil nilinis ko na rin to mga kasari, yung mga frozen ko ay hinugasan ko na rin dahil medyo mga naghalo-halo na nga po dahil sa mga karne ng manok at minsan may tilapia pa. So yan, at yung mga naglalaglagang mga sabaw-sabaw dyan pagka medyo nagkakamoys, talaga naman po, ay naku mga kasari, hindi ko na pinakita sa inyo dahil kahit ako'y ay grabe. So yan, medyo matagal ko rin po kasi hindi nalinis itong aking chest freezer na to, almost 6 months mga kasari, ganun katagal. So ayan. So yan mga kasari, yan lang ang share ko sa inyo. At bukas, ang aking lilinisin naman ay itong aking kondura dahil ay umaakyat na yung yelo doon. Kakawang na yun mamaya. So far yan, so wala akong ginawang yelo. Yan mga kasari, ang aking share sa inyo. So good morning everyone. At yan, nag-repack na ako ng hotdog.